friends at the party. What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me when you close your eyes? Tell me, what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I spent 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn a sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my taon mo na yan. Abo ko na, mauli na kami, bye-bye. Naman joke lang. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Ano ba? Ang iingay niyo! Happy birthday to you! Baka gusto mo magtukaw. Ako nang gano'n. Ante, magic. Sa mga gelo, sa process, kung matatandaan mo pa kami. Kung saan mo saan narinig ang pesta. Kaya siguro ako manda para sa inyo. Any gift na reality sa parents mo. Shoutout sa Indo, Ate Tess. I played the song that would never
song that's make you smile, do you think of me? When you close your eyes, tell me what I'm dreaming. I wanna know it all. I spent 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweet heart of yours, then I'm right there again, there. But I'm gonna try. I spent 10,000 hours for the rest of my life. I'm gonna love you. I'm gonna love you. This is the road that you walk on, that you get away from. When you think about the past now, do you think of me? When you close your eyes, tell me what I'm dreaming. Everything I wanna know it all. I spent 10,000 hours, 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweet part of yours, then I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours for the rest of my life, I'm gonna love you. Wala pa natin si Winnie, guys. Happy birthday. Ali sa inda. Ako na sa Bluetooth. Surprise! Happy birthday, Lily! Una sa lahat, nagpapasalamat ako ngayon sa isang napakabuting araw na pinagkaloob sa atin ngayon, lalo na sa napakahalagang araw para sa iyo. Dylan, salamat sa Diyos na lagi kayong nasa mabuting kalagayan at nagsisipag sa pag-aaral kahit na wala kami dyan sa inyo. Sana patuloy kayong bait sa lahat ng bagay. Yun lang, pasensya na kung kami ay laging nasa malayo sa inyo, pero sinisikap namin sana maintindihan nyo na ang lahat ng ito ay para sa inyo. Happy birthday, Ruby. Miss you. Miss ko na kayo. Miss kayo namin. Ang wish namin na itong darating na taon ay pagbakasyon tayo dito. Yun yung pinaka number one na wish sa inyo, para sa inyo talaga. Kaya pagbutihan niyo palagi, magpakabait at maging mapanalangin niyo pagdating sa lahat ng bagay sa Panginoon. Yan ang bebe para sa akin. Wish you. Happy birthday, Trish! Sana na, napasaya ka namin sa surprise ito. Sana, wala naman ako masyadong gustong sabihin kasi lagi naman kitang nakakausap. Ang gusto ko lang, lagi kayong mag-iingat. And then, mag-aral na mabuti. Tapos, kunting-kunti na lang, malapit na. Malapit na kayo makarating dito. Magsama-sama na ulit tayo. Kaya, magpakabait lagi. Ha? Yun lang. Happy birthday sa'yo. Love you. Ingat kayo ni Ate. We love you. Bye-bye. Punta guys, magtapos ka sa tuyang intermission number. Kantanta mo na si Lilin, pinakabagong happy birthday din na naluma. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Management Council Services. Kita-kits ulit dito sa susunod. Bye-bye!